back here in our channel! Mag-unbox na naman tayo. Yes guys, and I would like you to meet Aldo. Ito yung i-unbox natin for this vlog. That say I love you all the time. Roses at your feet, baby girl, be mine. Ang init-init. Naliligo na ako sa pawis. We're all pink for tonight. Nandito tayo sa bed ko nag-vlog. Kasi this is the most quiet corner dito sa bahay na to. And yes, we will be having another. Aldo is a luxury brand of men and women shoes and accessories. So, 2 months na siya guys. Since nabili ko to, hindi ko lang siya nabuksan pa kasi hindi rin naman siya nagamit. Kasi nandito lang naman tayo palagi sa bahay. And ang purpose ko sana nito na binili ko to is for home workout. Kaso hindi ko pa nabili yung mat na gagamitin ko for the workout. Maybe by this month, mabibili ko na yung plano kong bilhin ng mat. Gagamitin ko siya para makapag-exercise. Alam niyo yung halos wala tayong ginagawa sa bahay. Nakakaano siya guys. Sakit sa katawan. Alam niyo ang bigat sa katawan. Wala ka naman sana ginagawa. Nakaupo ka lang, tayo, lakad-lakad konti. Wala talaga. Halos wala akong ginagawa dito. It makes me feel weak. Kailangan kong mag-exercise. And ginagawa ko naman talaga dati ang pag-exercise. Pinaka-usual kong ginagawa is nagja-jogging ako. Part yun ng routine ko. But since nagka-pandemic, bawal lumabas. Bawal tayo mag-exercise sa labas. I have a pair of shoes for workout, pero hindi ko siya nadala kung saan ako nagstay ngayon. And yung dala ko lang is, it's a pair of my chinelas, yung habayanas lang yung suot ko. And yung chinelas ko na pang bahay, dito sa loob ng bahay. So that's why bumili ako nito para magamit ko siya for my home workout. And yung isang item nito, it's a sandal. Yes, mag-a-unboxing tayo nito. You like it or you like it very much? When it comes to brand, I am not particular. I am more on the quality. And kapag ka nakuha yung taste ko pagdating sa color and design, and then it has a quality, doon ako pagdating sa clothing. And this time, we will unbox this. Yes, I hope you like it. The first box is ito. Their boxing is napaka-nice niya. It's a built-in roof. Ang purpose nito is to eliminate the use of bag or yung mga plastic bag. Yes. It's a wise design of the boxing. Yan yung first box. And then the second one here, this is the shoes. Yes, nakapantulog na ako kasi after this, I have to set myself to bed. Pinapractice ko yung self ko na matulog sa tamang oras because I'm developing insomnia. Kasi yung katawan ko when I was at work, sanay siya na pagod everyday yung katawan ko kasi nagtatrabaho. But nung nakauwi ako dito sa Philippines, palaging halos walang ginagawa, sobrang gaan ng araw ko. Parang hindi sanay yung katawan ko, parang ang hirap matulog sa gabi. I'm practicing, may exercise akong ginagawa before ako makatulog para mais yung insomnia na na-develop ko. And my bed is waiting for me for bedtime. Yes, and we will unbox this here. Ang cute nito. Anong gusto niyo unahin natin? This one or this one? This one or this one? This is the sandal and this is the shoes. This one. Okay, we will open first the sandal, the small one. This is the sandal. For the price, 2,695. And yung size nito is 7 US. 7 yung size niya. Euro is 35.5 and UK 4.5. And yung size ko is 7. Naghahanap ako ng 7.5 sana para may allowance kasi yun yung ginagawa ko, but depende din sa shoes yun. Pero this one is very intact lang yung size niya. And we will open.
Ay, nakita niyo yun? May gumagapa. Meron siyang NSYNC na wait lang ha. Here's inside. Oh, naka-wrap siya ng, this is a paper wrap. Tapos meron siyang parang ganito, foam na nakalagay dun sa sandal para hindi matupi yung kanyang strap. Ang cute ng boxing niya. Pwede pa to siya ma-recycle. Or you can use it eksakto for Christmas wrapping, for Christmas gift. Pwede siya gamitin. Pambalot na lang yung kulang. For the sandal, here. So, yung kanyang model is si Rosa. And the color is rose gold. Ang cute niya. Ano siya sa kuko ko. Yan. Napaka-elegant and classic ng kanyang design. So, this is our first pair. The second box, this one. This is the shoes. Sana wala walang sasalubong na insekto pagbukas natin. Here. Same, naka-wrap din siya. The model of the shoes, it's Ambla, and yung color niya, light pink. But yung nabayaran ko nito, it's not the original price. Kasi it's on sale. The original price cost 4,295. So, luckily, we availed the sale of Aldo. Of course, kasi it's bare months. Every now and then, yung mga malls is nagsisale talaga sila. May tinatawag silang clearance sale. Here it is. Ang cute ng kanyang design. And napaka-classic. Sa tingin ko, saktong-sakto lang yung kanyang size. Na size 7. Saktong-sakto lang, pero naghahanap ako ng allowance. At least 7.5 sana yung size niya. Kasi para pagkagamitin mo siya, tatagal kang naka-travel ka, whole day ang travel mo or 2 days, comfortable siya sa paa. Hindi siya masakit kasi may allowance. But sabi ng seller is, nag-a-adjust naman daw to siya. Lumalaki daw siya, katagalan siyang sinusuot. Saktong-sakto to siya for workout and for running, even for dancing. Ito yung kanyang loob. And yung design niya. So, if you fit natin, dito pa talaga sa kama. Hindi naman to siya madumi. Sakto lang pala yung kanyang size. Size 7. Parang ang sarap niya sa paa kasi sobrang comfy niya sa loob. Kasi flattened yung kanyang sole. Yun. It's so cute. Pwede to siya pang jeans. Ang cute niya. Pwede to siya pang mini skirt or kahit naka-long skirt ka or yung mga maxi na skirts. Pwede siya. Pwede din pang jeans or naka-short. So, pang all-in-one outfitan yung dating niya, guys. It looks so nice. Yan. So, matutulog tayo na nakasapatos. It looks so elegant. Saktong-sakto lang pala yung size niya.
Medyo may allowance siya konti. Hindi naman kasi siya Asian na Asian cut na shoes. Kaya medyo siya, medyo malaki. Sa akin ang size 7. Probably this will be my outfit kasi mag-out of town ako to celebrate Christmas and New Year. I will be in province kasi here in the house na iniistihan ko this time is ako lang yung tao kasi yung mga students umuwi sila. And after siguro next week, I will be in province. Mas gusto ko muna magstay doon to visit a family. So this is it. Magiging body natin to sa ating mga lakad. Kasi yung ibang shoes ko is hindi ko nadala. Nandito yung branding niya nasa likod. Grabe ang init-init. Naliligo na ako sa pawis. Gusto ko nang sumuko sa sobrang init dito sa city. That's why I decided na sa province na muna ako. Hindi ko pa alam kung ilang months ako magstay. Basta doon na muna ako magstay. Doon ako magsiselebrate ng Christmas and New Year. Kasi hindi naman tayo pwede mag-celebrate besh na mag-isa lang, diba? Nakakalungkot naman yun. I tried before na ako lang din yung tao dito sa bahay na to. I was a student. I was on OJT that time. Ako lang mag-isang nagstay dito. Pero na-carry ko yun siya kasi umuwi lang ako dito sa bahay just to take a rest, maligo. And then at daytime, na whole day nasa hotel ako for duty. And then times come na nagtrabaho na ako, na try ko na magstay dito na ako lang isa. Pero carry lang siya kasi same scenario. Uuwi ka lang dito sa bahay na to take a rest, then in the morning to take shower, and then aalis na for work. And then whole day you will spend time at work. Hindi kagaya nung whole day ka na nasa bahay na ikaw lang mag-isa besh. Hindi kakayanin, nakakabaliw siya, nakaka-depress. I will celebrate Christmas and New Year in the province with family. And I guess, yeah, we're done with this unboxing. Try on haul, ganun. Ang comfy niya, ang sarap niya sa paa. And we're done with this video. I hope you enjoy. Yes guys, sana nag-enjoy kayo. And please don't forget to subscribe. Click the bell notification para manu-notify kayo every now and then na may bago tayong upload dito sa ating channel. And for you to check these items, I will leave the link in the description box. Please don't forget to subscribe. Click the bell notification para manu-notify kayo every now and then na may bago tayong upload dito sa ating channel. Thank you for watching and bye for now. Until the next vlog. Bye guys. Matutulog na ako. Good night. She likes chocolate covered strawberries and wine. Notes that say I love you all the time. Roses at your feet, baby girl, be mine.